daming palakol oh. Yeah. Ano nga, nakaapat na tayong palakol. Ano ba? Oh, yun po. Ang laki. Oo ba? Oh. Oh, ang ganda oh. Sabi ni Kachoy Onel, lalaki daw to mga toy oh. Oh, parang paro-paro mga toy oh. Bali ito yung babae. Yun oh, malapad siya oh. Ano, ibang klase yung tahong dito nanay ano? Kulay pula. Yun mga toy oh. Yun. Sarap yan. Yun, good morning mga katoy. Kakaibang fishing adventures to mga katoy. Bali ano tayo? Bali nasa Calapan, Mindoro tayo. Bali napasama tayo sa tropa. Sa kumpare ko kay Kachoy Rodel. Yun, maraming salamat sa kumpare ko. Sa pag-imbita dito sa bayan nila, sa Barangay Wawa, Oriental Mindoro ano? So yun, kasama natin tropa. Si Kachoy Nil, oh. Yun, tsaka si Kachoy Arnold. Yun, thank you sa mga katoy. So bali bibira tayo dito mga katoy sana sa kabila. Ta-try natin dito mag-ano tayo, mag shore casting tayo. Try natin baka mayroon. Sana mayroon dito mga katoy. Bali, grabe ang lamig dito mga katoy. Sus, Ginoo oy. So yun mga katoy, update na lang tayo pagdating sa spot mga katoy. Thank you. So yun, sana makakadali tayo dito mga katoy para maganda naman yung upload natin. So abangan nyo mga katoy yung ano, yung mga susunod nating upload. Nagbabalak yung ano, tropa na ano, idalhin ako sa ano, sa laot daw, sa island dito. So maraming salamat pala sa mga kasama talaga natin dito. Aba family, yon, shout out, tsaka Sarmiento family. Thank you mga solid kachoy natin. Dito tayo mga katoy oh. Maraming shield dito pa rin oh. Yun. Yun, alimasag oh. Ay no, katip pala oh. Ang ganda rito oh. Kahit di kayo makakuha ng isda mga katoy, mag-chill na lang kami. Pwede kang humagis dyan. Dito? Yan. Dito? Ganda rin, marami yan. Ayan. Kahit bumaba ka lang dyan. Ayan, dito na lang tayo mga katoy. Ang ganda yung mga ano, mangrove yun oh. Oh, may tumalon dun oh. Ayan, dito tayo mga katoy. Sit up tayo dito mga katoy, sa baba na to. Ayan mga katoy, dito tayo oh. Try natin dito. So malalim daw banda dyan mga katoy. Baka makadali tayo ng ano dyan, mga kahit talakitok, ano ba madadali dyan para? Mga bugaong. Ay, bugaong daw. Yun, excited to mga katoy. Ano kaya klaseng ano dyan? Ano, malakas rin bang umatak yan? Yun. So yun mga katoy, bali tatlo naman tong ano natin. Bali nag-order nga pala ako ng ano mga katoy, yung fishing set natin. Ito mga katoy oh. 350 lang ito mga katoy, pero pwede na ito mga katoy, pang ilog, pero tatry natin sa pangdagat to. So yun, maraming salamat nga pala kaya na kay Kachoy Desen, yun, sa nagbigay nito. Thank you Kachoy. So yun mga katoy, stop muna kami. So yun, sana makadali kami ng bugaong mga katoy. Kahit bugaong lang, ayos na. So mga katoy, gagamit natin ng lure na ganito mga katoy oh. Mga artificial na lure. Mga pangdalag natin mga katoy sa ano, sa ilog. No. Yun mga katoy, tatry natin to. Shoutout nga pala kay ano, kay Kachoy Raymart Gondra, yun, sa nagbigay sa akin ng lure na to. Yun o. Thank you. First cut. Bugao. Ano no? Yung mabilis lang retrieve natin tumatay kasi mababaw daw yung dulo dyan. Matanda yung bugao man na, kaya talak dito. Uy! Mistrike po nga to eh! Grabe mga katoy, mistrike ako dun oh! Siguro tayo sanay sa ganito. Pero sana mga katoy, makakadali tayo. First time na makakadali tayo dito. Malalim naman dun pre oh. Mag-aaralan na ito natin kasi di natin ano pa, pa tayo ano dito sa area. Kung tansyado natin yung lalim. I-slow natin yung retreat. Yun o.
Sayang strike na yun mga toy. Dito tayo mga toy, lipat tayo. So, Strike na naman. Paano ba yung pag-retrieve nito mga kasi mababaw, kailangan yung retrieve naman. Strike man yung nilalagay. Grabe mga katoy, daming strike ko, di ko nadadali. Daming strike mga katoy. lipat tayo ulit dun mga toy. Ano kaya ano? Dapat, ano kaya ano dito mga katoy? Hindi kasi tayo mga toy sanay sa ano, sa salt water. So, magikuminta lang mga toy kung paano pag-retrieve nito. Ang alam ko lang, tatlo isa eh. Pwedeng yung dami yan. Siguro, ano, pag malalim, yun nga, yung siguro anim isa, ganyan. So, bali papalubugin muna, para retrieve. So, ito kasi hindi natin kabisado kung anong lalim nito mga toy. Kaya, pag-aaralan pa natin mga toy. Daming strike ko mga katoy. Ganda ang laro to. Lipat tayo utan ulit. Ay mga katoy. Nag-ano na mga katoy, nangunguha sila ng shell. So pagka di tayo mga katoy nakadali ng ano, pag di tayo nakadali ng siguro ng isda, mangunguha na lang tayo ng shell mga katoy. Andun sila oh. Sila Kachoy Onel saka si Kachoy Arnold. Nangunguha ng mga shell mga katoy. So sigurado may pangulam dito mga katoy. Kailangan talaga dito sa probinsya mga katoy. Sipag. Ay, sanay tayo sa ganyan mga katoy. Mga sipag-sipag na yan. Maasahan tayo dyan sa mga ganyan. Ang tamad sa probinsya mga toy, matay di ay. Matay maaga. Kailangan dito sipag. Yan o, may seal na. Woohoo! Yan ka lang boy. Daming mga seal oh. Mga toy, grabe tong area oh. Siguro mga toy kung sabit in weight, tapos pain mo ihipon, ang dami makukuha. Daming ugaw mga katoy. So, siyempre yung medyo maliit-liit na isda mga katoy. Hindi naman kasi kakagat ng gaita yun eh. Nalure natin dala. Sayang, dapat pala nagdala tayo ng hipon. Yung mga grupo mga katoy, andun na oh. Nag-aano sila, nangunguha ng ano, nangunguha sila ng shell. Yan oh. Mga nakakarami na. So mamaya mga katoy, mangunguha na lang tayo ng shell mga katoy. Pag di tayo nakadali dito. Yan, ganda mga katoy oh. Yan oh. Andun yung bye-bye mga katoy oh. Oh, andun yung gamit natin. So wala naman daw ano dun. Grabe oh. So try pa natin dito mga katoy oh. Ang ganda mga katoy ng area oh. Nasa gitna na ako mga katoy pero ano, low tide kasi. Try natin dito pag wala din mga katoy ano. Pag kumuha na lang tayo ng shell. Mga katoy, ano ko na lang to, i-upload ko na lang kahit zero ko sa ano, pag kakasting natin. Bali, experience na lang natin. Bali mga katoy, ano pala, pero abangan nyo mga katoy yung ano, yung talagang pag-sure casting natin sa ano, may mga batuan doon. Napakadalin daw ako ng tropa ko. Wala pa kasi yung isang nating kachoy, si Kachoy Pervic. So mamaya pa lang sakay. Bali nauna lang kasi kami dito yung mga katoy ni ano, ni Kachoy din na pumunta sa Mindoro. So, try natin ito mga katoy. Sana makadali tayo mga katoy. Kahit isa lang na maliit. Ay nako, Diyos ko rode. Mga katoy, upload ko na lang ito mga katoy ha. Kahit zero tayo sa pagkakasting. 1 hour later. Mga katoy, wala talaga mga katoy. Mga katoy, sorry.
Hindi ko kayo mga toy nabigyan ng magandang ano mga toy. Mga toy, i-upload ko na lang to mga toy. Ginagawa mo! So i-upload ko na lang to mga toy. Pasensya na po. Magano lang kayo mga toy. Kasama na lang ako sa kanila na ano, mangunguha ng shield para may pang sabaw mamaya. Okay, bali hintayin na lang natin yung tropa natin, si Kachoy Big, pagdating niya galing Manila. So isasama raw tayo doon sa may ano, may isla na yun mga toy. Magandang isla na yun doon mga toy. Doon yung isla na yun mga toy. Doon natin abangan nyo mga toy. Yun isla na yun, bali 1 oras na papunta ron. So ito yung mga toy, yung area, yung spot natin pala. Yan, nag low tide kasi. Yun layo natin doon sa may ano, Dalampasigan. So dito daw mga toy, banda dyan, malalim na daw yan. Yan, bali isla na rin dyan mga toy, sa kabila. Malalim na daw dyan, may mga talakit. May talakitok nga kanina Grabe, tumalon. Hinabol siguro yung mga ano, mga bugaong dyan mga toy. Daming bugaong dito. Siguro nagbit tayo. Dami. Nangangain dyan sa may ano, sa may mga dahon-dahon na yan sa lumot-lumot. Sa huli na lang yung shoutout natin. Bali manguha muna kami ng ano, ng shield. Puntahan ko yung sila Kachoy Neil doon, tsaka si Kachoy Arnold doon sa may bakawan na yun. So yung mga toy, puntahan ko muna yung gamit ko doon. Bali sasama tayo ron. Pero habang papunta ako sa kanila, manguha ko ng shield na. Yun, pasensya na mga toy, pasensya na. Nakakayak naman to. Makapaya tayo nito. Pasensya na po. Ay, tingnan tiyata ko na. Punta ko! Bali ano, bali sa pagre-retrieve kasi natin, alam ko tama naman yung ginawa ko kasi di pwedeng patagalin natin sa ilalim kasi medyo mababaw kasi doon. Kaya mabilis tayo nagre-retrieve ng lure natin, baka sumabit. So manguha na lang tayo mga toy ng ano, ng shell. Yun daming shell Yun mga toy ang lalaki mga toy Woohoo! Thank you Jesus Christ. Ano din? Ay nako. Ayos. Ano pa? Ang diskartihan lang talaga sa probinsya mga. Uy. Nagtatago ka pa. Huli ka balbon. Ginagawa mo! Yan mga toy yun may ano sa ayos. Nagtago ka pa boy Yung mga toy ang dami grabe yung mga sila ang laki-laki. Uy nako, thank you sa inyo. Ano to? Ang laking silto ang laking silto. Ano to mga toy? Ay agay. Hindi silto. No. Brilyante mga toy. Daod. Hala, yung kapiyan ni Mang Gusting nandito. Tabi natin to kasi baka makatinik to, baka masagasaan ng ano to, magbasag kawawa yung mga anglers natin dito sa paan nito. Ay ano to mga to Ala ano to, linta. Ay Diyos ko. Bakit nangihi ka boy? Ano to? Try ko nga ito mga to na ano, ipain. Nangihi mga to linta ba to? Namalaglag na pati. Pakagulat naman. Inihiyan yung kamay ko, nagulat ako, may simirit. Punta natin mga to yung ano, tropa natin doon. Nakarami tayong shell ang lalapad. Doon, nandun sila. Nakarami na daw sila. Sumisigaw-sigaw na doon Sabi ba ate, bali upload talaga natin to. Thank you. Punta natin mga toy sila doon. Ayun mga toy, bali shoutout tayo mga toy. Bali mamaya na ko na lang puntahan sila doon mga toy after ng shoutout natin. Nakarami na rin silang mga shield doon mga toy. Bali shoutout kay ano, kay Prince Fabarlan. At shoutout kay Pia Estra. Shoutout. Philip Robles, yun shoutout. Kay Rarin Thunders TV, yun shoutout. Saldo Aids TV, yun shoutout. Kay Pitonggo TV, yun shoutout. Kay Kabiwas TV, yun shoutout. Kay Bata TV Vlog, yun shoutout. Yun sa kababayan ko. Bali kay Japan Poste, yun shoutout. Taga Kalapan din yung mga to, hindi ko lang alam kung saan siya dito.
Barkadan Vlog, yun, shoutout. It's Vlog mo, yun, shoutout. Wild Trackle KSA Vlog, yun, shoutout. Great Fishing Life, yun, shoutout. At para Padagat TV, yun, shoutout. Torres TV Official, shoutout. Michael Burak, yun, shoutout. Unix TV, shoutout. Romeo Isman, shoutout. Maylin The Truth is Clear, yun, shoutout. Wilfredo Portilano, yun, shoutout. Totords TV, yun, shoutout nga pala. So, pa-comment na lang mga sa mga nagpapaka-shoutout. Pa-comment na lang po para sa susunod na shoutout ma-shoutout kayo. Thank you mga toy. Punta natin sila dun. Thank you. Diyan na sila mga toy, oh. Diyan na sila. Nakarami na kayo? Dami dito. Ang lalaki. Ang dami na, oh. Oh. Mga toy, oh. Tingnan natin dito. Oh, kasi ang dami, oh. Anong pangalan sila dito? Litong. Litong? Litong. Litog, itong litog pala mga toy, oh. Anda. Uy, ito pa, oh. Grabe, ang laki, oh. Ah, ano to? Tawag Ay, dito ang sa laki, amin oh. yan ay palakol. Palakul, ang laki, oh. Wow! Laki yan. Wala, ang laki. Palakul in the air. Hindi tayo nakasiro tayo sa casting mga tayo. Dito tayo bibira. Ang laki, oh. Barong. Oh, ang laki. Kaya tawag na barong o kaya palakol. Barong tsaka palakul daw to. Ah, kasi parang ano nga, oh. Baka pang sangguan to. Ang laki, oh. Pang sangguan. Ayos, ang laki, oh. Mamaya ipon pa natin. Mamaya na lang. Oo. Kasi Oh, yun. Ay, ano pa? Oh, ayun po. Ang laki. Oh, baong. Oh. Oh, ang ganda, oh. Ang lalaki. The best talaga rito, sabi ko sa inyo mga toy. Yung maraming pamamaraan mga dito sa sa probinsya. Ang tamad nga mga toy dito, talagang magugutom. Maraming pamamaraan dito mga toy para mabuhay lang. Kailangan lang talaga sipag pa rin, no? Oh. Sipag talaga. Yung palakol lang lalaki na. Dahil tayo palakol dalawa. Baka mayroong ano dito, itak. Wala bang itak dito pa rin? May palakol na, eh. Yun, oh, laki. Ano naman yan, pre? Ang laki. Susu. Oh, grabe, mahal ng kilo nito sa ano, palengke. Oh. May palakol na, may susu. Ang galing, oh. Ayos. Oh, nandito pa, oh, palakol. Oh, medyo maliit pero pwede na to, ano? Ang dami naman dito, eh. Masarap. Ano kayang luto masarap ito? Pero, oh, andito pa, oh. Ang daming palakol, oh. Di ba na? Masarap balasan ito, pre? Masarap yan. Ano na, nakaapat na tayo palakol. Madaling hanapin yung palakol, nakalutaw, no? pero ingat-ingat ka, baka nakalabog kayo mapakan mo. Ay, Diyos Maria, akala ko na itapon ko to, ingat-ingat din na agat. Tinapon ko to. Hindi mapakan, matalas ka. Oo nga. Ito. Ah, walang laman. Sure, casting natin mga kayo napunta sa hunting ng mga shell. Palakol in the air. So okay na yun mga toy. Oh, ito pa mga toy. Uy, palakol pa more. Oh. Ang dami pala pre. Nakalitaw siya mga katoy. Oh. Bali nakatakot lang nanting kasi pag naapakan daw matalas talaga. Tapos pag bunot mo talaga baka mamadali, eh. Oh, mayroon pa, oh, malaking ano to, oh, tahong, oh. Oh, grabe, oy. Pre, ah. Ang dami, pre. Pasalamat tayo sa mga tropa. Bali sila kasi mga nagsabi sa akin, ha. Pwede ko raw i-upload to. Maraming pamamaraan. Kahit na zero daw ako, eh. Oh, yun, oh. Kahit na zero daw ako, eh. I-upload ko na lang daw
Kasi mamulot na lang daw kami ng shell. Yung mga toy, oh. Ang gaganda ng tahong dito mga toy, oh. Oh, oh. Ang lalaki mga katoy ng tahong. Bakit ka ganito kalalaki ang tahong dito? Lalaki naman masyado, pre. Oh, ito, oh. Ay, nakalubog tong mga ano. Nakalubog talaga. Mga katoy, ano na to? Bali, mga katoy, i-upload ko talaga to. Pasensya na po mga katoy. Ay, may starfish pa na ano. Na, ay, buhay. Nakakaano ba to? Pwede hawakan starfish? Mga katoy, oh. Starfish, oh. Kawawa naman. Buhay pa, oh. Tapon natin sa dagat. Uy, ang dami. Dami starfish, pre. Kawawa naman sila, oy. Oo. Ah? Ah, okay lang na din na ano to. Ah, kala ko ilagay pa sa ano. Ang daming starfish. Oh. Gawin nating thumbnail to mga toy, oh. Yan. Dapat kayo na. Grabe, oh. Ang dami. Mga toy, oh. Ay, grabe. Oh, nandito pala sila, oh. Siguro mga to. Mga kawan. Mga toy, try mo. Mga toy, oh. Ang dami, oh. Dito ko kasi saglit lang kukuha ko ng starfish. Ang dami. Yun, oh. 1, 2, 3, 4. Wala, ang dami nga. Dito ba ito talaga dito? Wala, ang dami. Tapos mga toy, ang dami, oh. Oh, saglit lang ako mga toy, ah. Oh. Hindi naman sa endangered species si pare, no? Hindi sa bawal ba itong anuin? Oh, mga toy, oh, dami. Starfish, mga toy, oh. Tahong. Gawin ng thumbnail siguro to. Ginagawa mo. Inugasan ko para magandang thumbnail. Oh. You know? Oh. Starfish in the air. Saka shell, tahong, ano, palakol. Dami, oh. Bali, tumati starfish. Starfish ata tawag nito. Bali, dito na lang daw to. Kasi nabubuhay naman daw pala talaga yan dyan mga toy. Bali, pagka nag low tide, dyan lang sila nakaulma talaga siya. Parang starfish talaga. So pagka nag high tide, buhay ulit. Ay, gandang experience to. So hanggang dito lang mga toy magtatapos yung video namin. Bali, abangan nyo mga toy yung ano, yung pag-shore casting natin sa ano, sa may baybayin talaga maganda doon sa may isla daw. Hintayin natin si Katoy Vic. Marami tayong ulam. Woo, thank you, thank you. Meron daw mga isda mga toy, oh. Anong isda? Ay, na ano siya, ano? Nakatihan siya. Ano yung isda yan? Isda ito. Malaki-laki din to. Ay, malaki-laki rin. Ano tawag yan? Ay, ito Sura. yung... Buhay pa yan, unahin nga pa yan. Asawa na to, good size na to, oh. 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 Mga toy, oh, good size yan mga toy. Grabe, pwede na ba to? Sayang, malaki. Ito na ba't pinakalaki? Lumalaki pa ba ito ng gusto? Hindi na. Malaki pa yan. Yan ang Ah, good, pero good size na to. Oo. Oh, yun mga toy, ah. Good size na daw to. Kabali, ano to? Sa kanila ng ano, YouTube, ha. Baka mamaya sabihin mo maliit na isda. Uy. Aba, kakawala pa. Yung mga toy, kunin natin to. Good size na daw to. Na ano siya, na trap, no? Oh. Na trap siya sa dun sa ano. Meron pa? Wow, ayos. So, napahaba na yung video natin. Tama na. Dapat pala sako dala natin, ano. Ang dami mga toy. Palakol daw tawag na seal niya. Klase, ang lalapad. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan na ano. Oh, ito mga toy, oh. Ito sinasabing palakol, eh. Oh.
Kailangan kaya mo daw muna mga toy sa ano. Masarap daw to mga toy oh. Yan, oh. Ayun, ito raw mga toy, magjowa daw to. Dito sila. Ito raw, sabi ni Kachoy Onel, lalaki daw to mga toy oh. Oh, parang paro-paro mga toy oh. Bali ito yung babae. Yun oh, malapad siya oh. Yun. Ayos mga toy oh. Kaya totoo na naman talaga tayo dito. Ayan ah. Oh, grabe, gaganda ng seal dito. Yan oh. May puti pa oh. Kasi may alimasag pa oh. Hello. Nagsa-shoutout pa sa inyo mga toy. Kumakaway pa oh. Good size eh mga toy. Oh, laki rin. Yes. Nadali ka? Nako. Delikado nga yun pala yung ano na yun. Palakol no. Pag naapakan. Uy, may ahas pre. Ano to? Oh. Ano na yung ahas tubig tawag dito sa amin yan. Uy, may ahas. Linta to eh. Hindi. Ano lang yan? Nangangagat yan? Hindi nangangat yan. Ano lang yun. Pero magaspang ang kanyang balat. Yan na tayo pinamamain ano. Eh, hindi naman. Huwag yan. Baka nature Tubig yan. lang laman ito. Yan, dyan mo. Tapon mo dyan. Kakaiba yung mga ano dito ah. Nakukuha sa baybay. Yung night adventure. Tingnan mo ito yung kanina oh. Night fish oh. Pero buhay yan mga toy ah. Hindi namin pinatay yan. Ali, yun na mga toy. Halis na kami. Thank you mga toy. Napahaba na yung ano namin. Video. Ayan mga toy oh. Sino ba kayo? Nilagyan namin tanglad mga toy oh. Yun. Sarap nito mga toy oh. Masarap po ito nanay. Ayan. Kasama natin si nanay. Mama ni Kachoy Rodel. Nanay Ilsa po. Yan. Kasama rin si nanay Elsa. Oh, ang sarap nito. Ano kaya? Matagal na po ako sa ano? Sa FGI. Ano po? Ang laking ano, ibang klase yung tahong dito nanay ano? Oo. Kulay pula. Yan mga toy oh. Yun. Sarap yan.